Mythic tapos Mythical Glory. Deman, ikaw itong mga dami account, mga third account, second account, mga FB, Argan. Ta, ta, sila, ito pa si Jang Carl, ano ito itong mga account, ini si Bunso, may ano yun, may FB. Ako, igawa man akong FB, igawa na akong GM. Di, mga dati ko pa ito, nagkarak na yung iba. Kaya sa kuya, yung ano ko pa rin sa rong account, ko na talaga na-open. Nagawa na sila ko, ano, Ray na account. Hindi gagamit mo na yan. Kaya sige, drop mo na sa ID mo. Tigde sa, ipadrop mo ang ID mo sa ano, kay Rina, para mag-listen sa kang ID mo. Uh, follow ka rin dapat follow back mo na dapat na. Okay, tara sa akin. Valid ID. Baka man sa email, para tungod ka dyan. Email ID. O para tungod ka dyan. Sige. Oo, kami. Kaya, naramang ka sa pinsan ko. Pwede man. Pagtapos mo na magkawat, yan kasi ano si Giancarlo. Red lang. Chat ka lang sa pinsan ko. Para mag cellphone ko. Ini mga pinsan ko, pero yung ID buruhato. Mga kusog ba din eh? Mga albisgad din eh, mga albisgad, mga ano, mga albay ano din eh. Okay naman. Kaya, kaso dahil ano na yung cellphone, sa Pitcha 30 pa, katapusan pa ata. Kahit di mo pala nakatita yung pala Pitcha 30. Siguro mga Pitcha 2. Uh, Sim. Uh, Napulit ka itong tatlo, balik ka. uh, ano, live streamer. Eman?
dati yun, nag-live ako Kasi sa lumatay. yung, basta may nag-live doon ako din sa account yung ano, COD, CODM. COD. Land of Evolution. Bauman, Santo Cristo. Santo Cristo. May tuloy kang bunto. Oh. Oo, karaniwan agad. Ano pa nun? Sentro, sentro, tapos Divino, Santo Cristo, Kilali, tapos Punto, tapos San Roque, tapos Fatima, ay Tagas, Fatima, tapos Salvacion, tapos San Lorenzo. Kung highway ka kung highway ka maagi, ano, tagas mo ng mailot bago ka maba. Kung highway ka maagi. Iyo, yung malagad, sa tagas malagad ang sementeryo. Ang dinaupi. Nakulong pa nga ng espasyo duman. Nakulong pang espasyo. Nagtiriket ng tuluyan. Nagtitibol pa. Nagtitibol pa pala ang company. Nakulong, halos gusto mo na tao patak sa'yo, music day. Legend, kung ako yung pwede ka pwede ba sa rating. Dawa mag-20, kaya kayo ni Buhato. Mga malalit mo ni Misa, ano ang sabon sa magkakawa? Oo, yung bunso ko, tapos pinsan ko si Giancar, si Jen Leonard. Mga malalit mo Eh, role mo na yan, na inisilod siya, pwede mo mag-tao, pwede siya mag-off-lane, pwede mag-goal, pwede mag-win. Halos gawin mo sila na akong gawin na hero. Kaya, dapat, kaya, kaya dapat, direct ka sana, lagot dyan sa isa. Eh, ganun ba din na?
Nakawala ka si Giancarlo, wait lang. Ay, hindi si Giancarlo, ako nalili. Ako nga kayo ni Giancarlo. Dahil na pag nabarkada mo, pag nabarkada mo si Giancarlo, walang kakainin. Minsan ko, baka man, kasi yung ilan na yung doon, ano? Ano yung grade 10, kasama yung hermano. Oo, big size. Sabi G, Rose, six-pack daw. Babalik ng Rose. Sana. Nakulo lang kung ano titig sa Rose. Dati ito, mas ganda yun naman. Tama na si Rina. Tama na si Rina. Tama na si Rina sana. Sigilid na yun. Baka, ito ka ng ganda. Babalik na ang Rose Boy. Nice one. Nice one. Nabalik na tayo. Rose talaga. Yes! Woo! Balik na ang Rose. Sila. Sana, balik na. Nice. Kapalit daw sa rugla. Ay, tayo naman. Tayo naman. Tayo naman. Mangyari. May Rina na. May tips na akong Rina. Para magtibangan na sa Rose. Rose of survival mobile activity. Dear player, Rules of Survival has released operation on June 27, 2022 at 15:00 UTC plus E. Thank you for your continuous support and love. Reward of reward Rules of Survival. Congratulations. Thank you and for being at least correct. Thank you to Ramo. You let them move it to your price. Your price. Oh, kaya, sabi, balik tayo. Di ba ko balik tayo din?
Pinalapit pa yun ang dugo mo, mainit pa talaga ang dugo mo. Pagbalikot ang dugo mo, pagbalikot ang dugo mo, kaya makanakaan. Kaya ito, pwede. Sinad ko lang kay ano kay pinsan yung ano mo. ID. Nakawag bata kayo din yung dapat. Inisip ko baka din yung limitado. Baka na. Eh, sila, wait lang.
sunod mano niya, baka nagkakakya na. Gaano ang babae ko, man, lalaki. Ano yung si John Carl, basta man, Ivy, isip babae, agad. Lalaki yan, papabuhat. Oo, iyo, bahala lang. Iyo, water mo. Water mo. Water mo, ako. Mahigit ako sa rin. Ayun na dyan kanin, ibig daw, balik naman kayo sa hostel, kakatay na tao, ayun po hindi. Sige daw ba? Eh, pagkating mga reason sa ay mga videos, mga kakatay mga tao, hindi na na ito naman sa rin. Nakatay nga dyan, kung ba nagdahil ito lang doon. Sabi ako. Ano, sa babae, ano, buhay pati tugutan na payo. Sorry nga, magpagdagin mo ito. Makati yun, silang kaya sa kuya. Kung yun doon naman ang sabi, ala, may pahinig ako sa imo. Set ka sa imo, babe. So, ano pa nga, sa babaeng tinug, ano, kang tubo, babae tinug, kang tubo, ang lalaki. Ano na ito? Ito ang dugo. Yung evolution. Ay, may pahinig pa lang ako sa imo. B, may pahinig ako sa imo. Forward ko, ah. Ayan, nilingon mo, ah. Doon, basta tapusin mo, ah. So, ano, nagbayalan. Basta tapusin mo. Bauman. Tinurubahan, nandiyan na babae kayo, wali lang, bakit doon mo. Kaya ako. Tinurubahan, kaya naman yan. Hindi natin pa nakata, sunod-sunod ba na siya, tinitirabang tabangan, tapos tinurubahan, pakailan ko si Jam tayo laban. Alam mo ng putik. Ako naman. Oo. Naman. Kawawa. Yung binabaan niyan, tapos pinagsakan na. Dahil natin pa nata,
Ay, ako na. Ito ko. Yung Europa, nandyan. Yung Europa, nandyan. Kaya ako sa pinsan ko, laban 12 days. Sabi ko nga, matakad na ba? Sabi niya, yung nakaan, win streak kayaan. Sabi ko, sabi niya, pag wala, 12 games. Sabi ako, gamit ni Bakal. Ito lang. Raymond, ano? Gaano da siya? Raymond da siya nag-cheat. Win streak dapat na itong account niya. Nakuha na kaya win streakan, batak paanoan. Nakikita mo sa namadaog. Wala eh. Raymond niya na matanggal, Medyo manakapag po ano, laban niya, hindi siya makalaging dito ng account. Kaya po, yung si Chris, tayo may araw. Wala mo si Chris, kumakaga. Hindi. Sige, nag-try pagkabot. Saan ko kayo nag-ano ko? Yung ID mo. Kaya kay ano, kay Bunso.
Bigyan ito may pinsan ko kay ano, kay Jan, ano, ay ko muna pinsan ko. Ito si Giancarlo Mixline. Wait lang, send ko sa'yo. Ilawan mo. Ayun, si Carl. Ilawan mo. Kasalanan pala si Masindang. Hindi, okay. Wala ka natin na. Sendi. Ayan na. Yan ang pinsan ko, si Giancarlo. Ang lang siya. Ayun. Start. Ano ko, yung Twitter, hindi. Yeah. Sa, balik ako po. 29. Mas better, mas better. Kasi Trace, ano ito, ibig ko sa mga. Ay, beto, may sabay kaya ito. Ayun, dito tayo. Okay na po. Very
Di klase ka? Ha?
Bakit ah? Yung wala mo. Bakit ah? Yung Ito? wala naman ako din sa naon. Uy na, uy na. Uy na, uy na, uy na. Uy na, Tor. Iba. Iba. Tingkod ko na. Ay, yung nakarga ng ano. Oo. Ay, ano mo niyo? Oo. Ito lang umiyak. Nagkabit na sa iyo. Ito, kalakan mo to. Ito. Sa Baguio. Baguio. Delegado, Tepon. Okay. Ha. Binong ko daw. Mga iba, mga ano ikaw?
Bakit pa naman? Nawalan sa aking buwan. Wala ka ng buwan. Wala din yun. Dito sa aking binili, dito. Hindi ba ano ako sa 19? Ang gini ko pa lang ako sa 19. Ayaw. May black. Kung ano ko na mo ah. Oo. Yun. Kinakabato. Ron! Tuloy ko na lang. Pintuan. Sa'yo mo ano? Pintuan 27. Isa kuya.
Hindi. Iyo. Yes po, my baby. Ano mga ito? Ka pa dahil ba? Ano? Ano? Kung nanihila ko. Ay! Ay! Bakit? Diyo, ding. Ding, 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 diyo. Isiya, isiya. Niyo. Niyo. Siya na ini. Ay, hindi ko kung sa'yo. Hindi na silang. Lagi, bulo. One side, with the side, bulo. Ako talaga ng kalipaan.
Kaya mga silang tatlo. Mga silang gamot. Kaya isa? Kaya ako sa pamilya na sa ganyan. Pero itong balde. Sinis ko lang. Ha? Ano? Wala naman. Makakagod sa mga alika mo. Basta makakagod sa mga alika mo. Mga alika mo. Ito ba mo? Pag-isip. Magalang siya. Nabukang kaya na? Ha? Nakapakapalang mo ko ba? Marawin ko na. Out na sakto. Out na sakto sabi niya.
ayaw magkakabuto. Ano mo ka naman ayos ka? Huwag na uli. Balita? Ano?
parang yawa, ano? Yawa ka. Ismael, bro. Tira ko pa pina. Ano lang nun? Oh, buddy! Sabi mo, video, ano na yung madali? Yung mga video, so, well, yes! Yay! Keep it going!
po ako pagsabi dyan. Sorry, bawal. Sorry lang sa mag-isa. Sa mga tao, kailangan subukin ka talaga. Hindi naman lang ano, kung pilit naman yun. Kung sa'yo mo ka naman. Oo, yan. Hello, ulit-ulit mo. Kung sa'yo mo ko doon. Yes! Yes, nakita ko siya. Gusto ko siya ayok ba no? Sangay kong gangster? Ano ba kayo? Ay, tigutulungan ang pangiti. Baby! Baby ko. Oh, baby. Ano na yun? Ay, start na number to. Ilan mo na? English yun yun. Impando. Ano mo ka doon? Mga pala lang. Oh, yun to. Oh, tapos English to nun. Pag Tagalog, nakita ko. Ay, may English na ako. Wala na lang. Woo! Best friend. Kapalagi na. Para mo ba? Balik ko lang ako naman. Para mo. Nakakita ko. Gusto ka na house baby. Bye bye baby. Sinabi ko. Akin. Nakabuti na sa kanya ni Lola. Ito na ako ng bago. Parang iniwan mo na rin pala. Pagpunti. Kung tambay ang diyaw. Woo! Ano lang? Hello.
nila po. Hindi nga, no? Wala pa akong ano. Pero ako. Hey! Sila sumali pa kasi ay sabi. Ano ba? Ano ba? Ano ba nangyayari? Wow! Ano? Ano naman ini? Ano masel? Nakabakal. After the show, diba? Di ba mga kulit ka lang oh. Kulit ka iba. Yes, nagulay.
Agora, may tingin. Ano sila? Hindi nila may. Hindi na Kaya mo mga kuya, nagpupunto pa rin ang mga tao. Ay, hindi niya. Kasi niya ako titin tayo. Hindi, palubag ka mo. Hindi, hindi namin natin.
hindi. May diretso ang computer. May ano pa, ano, may nabibigay sa computer. Ano ba nga ginagawa? Clinic mo. Kaya nga, gusto ko dito. Tingnan mo sa stem, hindi mo yung pangalan sa inyo. Ito nga, pero yung tawag na yun. 5. Tapos clinic mo. Dapat na lang, inibigay na, talagay na lang sa doon. Hindi ay, hindi na sa doon. Then, nakatalikod pa ng kung paano pag-daw. Pag na-inig niya, kung paano. Ano yan, yung pangalan mo. Pwede ka nga natin mag-edit yung ano ba? Ay, kaya mo pangalan. Basta nag-system ka, hanggang nag-record niya kung isay ka. Tira. Hindi tayo may gawin. Hindi tayo. Hindi nga ba daw? Sa mga buhay na gano'n na nagtitinda ang ako. Hindi na pala nito. But, May tubig yan, matira ko. Mr. Please. Hindi talaga. Awatin ang boyfriend. But you do a lot Diba? No.
Hello, Dayla. Dayla, Dayla, Dayla. Dayla, Dayla, Dayla. Yes, Gilmil. Dayla, Dayla. Pa! Buti na Turun ko lang para sa tao. Bakit ako yung kapag-mamaya? Ano? Hmm. Ah! Sabi ko na sa'yo, mag-ilog ka na. Yawa ka, bakit ba ba yung alawa ko? Pakiram ka pa na. Yawa ka. Sino ko pa, oh, blue. You need a face. Kasi ikaw sa sumay daw, sumali. Yan, kurso. Yan o. You, right? Ang nakalaban ako. Ang pangalan ng tikitig na. Wow, 1-8. Woo! Chloe. Woo! Carol. Yan o. Ang hirap ko dito. Oo, tayo. Huwag ka mo, hindi ko na kasi. Yan ba ako gano'n? Ayun puta. Ako nakalawan. Over. Sabi na? Sabi na? Nice. Ayun puta. Ano, tigil dito. Nanay. Ayun, ayun na. Maganda naman yung tao. Yan, yung tao. Ako siya
hindi natin sa-break. Hindi, baga mga break. Ano naman ba? Boring on. Meron pa ba yung kawan? Hindi mo school na rin. Sa outfit na. Ba't mo magkano? Yun ang doon sa heart. Baby. Oh, magpuso. Baby, tatay yan. Yeah. Bayo ka ng gusto tulog. Gusto din na ako. Gili mo. Oh. Okay, Ito, ano? wala na sa likod. Oh. Hindi mo sa likod mo. Yung ko yung ano. Ganun ganun. Hindi ka lang yung maglago. Yun ang gusto mo ko eh. Hindi ka ba dyan ang balik mo? Okay pa ka dyan. Yan o. Yan pa ako dyan. Sabi ka sa pagbuman. Bukas. Magpupunta ko ng paraan ng iba. Kaya naman layo ko pang barat na.
Ah, don't open. Open data with the phone. Sorry, may balik mo yung alam ko lang din. Ano nga? Pagkatapos na. Ano na lang. Wow, di sa nagtitigan. Actually, kasi hindi pa lang. Tama ko lang dito sa sa rata nila. Alam tayo dito rin. Ay, malalaw ko fish. Gusto ko Already na, already. No, yun na. Kapit ko pa na yawa. G, G, 1, 2, 3. Yo. Wala lang, mas lamang nangyari mo, kung lang pagkilala. Yung ano yung community. Yun ang nagpasunod. Kapag ako kay tumilitin ko. My love! Hayop na my love! Yung nickname mo! Ano, Doy? Anoy? Ano ba ba? Hindi. Ha? Hindi naman mas ano? Mas search. Hindi naman mas search. Wala nang search. Ito. Ano ba? Ako na. Laki ng tweet. No, nagabasa ako, ha? Kaya makawasan sila. Kulong. Yung ano? Wow. 200 na. Nawala 200 na. Mati-mati mo, hindi ka lang. Wala nawala. Si. Si ano? Ano ba? Ano na ginagawa ko pa yung ganun? Hindi rin kasi ano. Si Jennifer, pag nagadan ko si Polo, ayos na lang. Oo, talagang ayos. Pag nabangon, nilugod ko tapos sa direct. Ikaw na nga rin mo yung bata. Sniper ang kita tatawag.
Anong gagawin? Birthday. Hindi na yung birthday. Ano, ganyan ang pagkito. Kasi ba, gusto na kasi mapagod ko na ito. Boom. Ano siguro? Ay, talaga totoo yan. Hindi kita doon. Ano, lakas yan. Gusto lang ko na kamo. Gusto na gawin? Alam bata. Wala din po. Gusto ko. Right. Kabalik na. Nakayo. Ano daw daw? Ay, ano ba ko? Sumi na to, hindi ko lang yun. Wala ang kabalik. Buka-buka mo pa. Oh! Abot na, abot na, abot na, abot na. Ayun na! Boom! Ano? Kasi mo ko lang na protect para mo mga ito. Sit ko sa mga ganun.
Ay! May kidding naman. Ano? Marami kayo. Wow. At ito sa rin. Ito yung sa mga bata. Wow. Ano mo din sa Wala ka din ko. Gusto binadrin. Sama lagyan maan sa rin. Ay, ako na pa. Ito na mo. Sa nabibog din ito sa madrin. Eh, kala mo eh. Para matis mo. Uy, ito na. Ano ba sa ng balls mo? Dominate, alam, ayan lang. Pag-block ko daw na dominate. Lala. Pag-block ka lang, hindi ko makalun. Lala. Alam daw eh. Hindi ko na kalun. Ay, gagamit ko na ko na pag tama, hindi ko makalun. Nakikinig ito. Anong pangalan? Ano yun? Tumatong ko pa lang. Sulo. Sino ang mga sa boy? Sulo ko. Kapi, wait, kapi. Ito na natin, ito na. 36. 0951 68. 289. Kita ko, ito na. Wow. Wow. Ito ba? Ito ba ka sa inyo? Ada ini isu Wow. di Yan. Ano ko? Ano ko? Ang laki. Oras na ba? Ito ba ito sa... May sarap na pala. Wow. Thank you po. Thank you. Gawin mo. Ayan ang nasa vlogs ko na. Vlog mo ay vlog. Iba pa ka to na... Pero hindi. Hindi, baka lang. Ako lagi. Kaya nang isip ka. Ano ko yung mga vlog? Vlog. Okay? Wow. Ako na-retrieve. Ayan. 6, 8, 2, 8, 9, 10. Paano ko makita ka? Balitan mo sa password ng computer. Password ba talaga?
problema ka? Ha? Hindi na lang. Ano mo, ano mo, Ay, tayo lang ang ano ko. may nakaito. Kaya wala, sabi ano ba ba? Alam ko, dyan na. Ito naman dito mo pinakain. Balitak ko nila. Kapanan ko pa rin. About. Sabi mo ba? Kapanin. Balik eh. Ay, pakulitin mo kapatid. Sabay chika. Pero may ka naman baga yung ano, yung may ginari, ano, hindi ako din. Ito ulitin. Nabuliwan mo na. Baka man ako pero ano, may good night. May bilang na. Ayan. Nabuliwan kita. Waiting mabilang. Ano din sa napan? Ato sa my friend. Shout out. Uy, diba? Ayan o. Ato sa pala. Hindi, my friend. Uy, may daw. Hey. Di mo pag-iyon. Thank you, Tagalog. Thank you. Wala ko na ha. Hindi masasagsabi. Ano ba yun? Ayan ka. Ako nga panagbaga ng bila, palingan sa Kuya Raikilan. Palingan sa Kuya Raikilan, balik no. Ano, on, birthday, good, my love. Sa dear birthday, to my love. Teka, sa'yo, taga sa'yo. Uy, ayok na yun. Gusto.
Bakit? Ito! Wag mo panalig kung ano, ang normal kayo. Yes. Oo. Napasaksa ka na din ng lalaki. Pagkira-kira yung sa nakabili. Ako. Diba, nako. Ayun. Sabi ko ka dito ang Si ano, tawag na kaya masilis din ka. Kung isa lang hindi ka alam na ako kasi dito. Return ka dito. ang iba gagawin, ano din yung gano'n ba, ano, ginagawa sa kano. Papanganak ko ang mga ano may gawa. So, Para ipapagawa ko din na. Dali. Maligla. ano man po? Parang nakikita ako. Pangungkul sa kawan. Dali naman, please. So, pa. Ano to? Ito, pwede din. Dawaan, preso, kayo pwede makabili. Giging sumbid. Kawat? Preso, pag maaga, tabulo ka sa ang mag-gira. Pa! Yan ang sumi. Ito mas na daw. Hindi na ka-chat. Stress pa sana. Ano? Nag-beach ba maliliit? Alay din mo misa. Dito mo. Baka may nasya na sumakit yung gagawin ka. Hindi ka. Ako may talaga sa dito talaga postal. Yung day, yung ginagalan talaga. Galan. Tapos tumawag ka. Amad. Oo, gating ka na dito. Ay!
Ganay. Kung ko yung baga ako dyan, church baga ako, ang naistuntuhan niya kada ako doon, dito sila kada ako baga. Nakakasi ko daw kasi makasi. Kailangan mo palog na Iya. ano ba dito? Like. Kasi na yan, namin na. Kasi wala. Ako ko sa inyo. Magbago ko yun. Like. Bakit ako mga nagsabi? Like, ako din. Ang dami ba doon, ako ang pag, ano ko ako. Gadan ko. Ganun ba siya, susunod ka. Teka lang, nagkakaingat ko. Kuha pa gusto daw ko naman ako. Hindi. Para ba? Ano ako doon ba para? Ha? Ano ako doon sa kundi? Para rin ginagawa ano? Pati sa negosyo ko. Kaya ako nga sabi. Ano? Atau bisa di daw. Yan, sinipid. Hi, so, Michigan sa lahat, Vietnam. Upo na ka kahit nagbaba ko pa. Bago ko, ano yung ba ko ano? Yan ang Michigan. Ito pa ba? Ay. Oh, sorry. Oh, wala. Salamat sa kapatid. Pwede.
Lagi. Ay, Lagi na. Lagi. Ano ba ito nga? Doon ano ba ga? Kung siya, ito lang ka. Like na ata ito, nagiging connected. Oo, nagiging connected. Dahil makita ka na dapat diba? Dahil ibutan mo, nanalo, naging connected ako. Oo. Pagkatapos siya naman, pero ako lang wala. dumulong si Bati. Sigaw siya ng Vaticano. Sigaw siya ng Vaticano. Yun na. Paano ka nga dito? Gagay, dumulong ata ito. Asil! Asil! Uy! Uy! Oo. Di pa. Di pa. Gabatin na ito ba rin? Ako mo na gusto ko. Naligo na ito sa rin ka. Kasi na. Ay ma. Kasi nga pa ni Archie. Oo, Archie ka ng pangalan. Nagala ko na ito yung ano, Netflix page. Ito, gusto mo. Hindi na natin yung may taka. Sabi, ay ba ako? Hindi ko. Kasi ako, pinalo ko. Nakabit na.
Gawin mo ka ng buko. Bukas na lang ako. Bukas na. Huwag ko sa nakahalin. Kaya. Ako, Cheater! which one? Utang. Wala. Oh, oh, oh. Okay.
Yeah. Ha? Ano ba nga ito? Ano kayo? Bali naman sila ako.
May tigpa ba kan baga siya din? Account may kita. Open sa ko. Yan, Dominic.
Okay. Okay. Ang baka niya na doon. Ayun siya. Ano? Ay, ba? May email, may email na rin. Who are you? Ah, hindi na kita.
Ipatuloy mo ko lang kasi. Lecture mo. Wala nga kung sa mimo. Iyo. Nakakabas pa rin. Ay, iyo. Hindi man maka-okay. Wala, ikaw din. Kung ka ba nito sa kanila? Baby, man ka kita. Ako ka nakanta ka na rin. Kaya mo.
Hindi ko masyadong ganun. Kung English ka, balik ka na. Uli na daw. 93646. Bili pa din ako ng fake news. Eh, pumasok kayo natin eh. Eh, pumasok kayo natin. Hindi ka naman kayo.
magdala ka ng cheetah ko, bumili ko. Kung pala ka ng cheetah ko, wala ako, alam ko sa'yo. Ano dapat na? Bumili ako. Ako nga eh, na, Kising. Pusito, Kinse? tubig ka po. Gusto na po. Wala naman. Ay, dako na naman ang cheetah. Tapos siguro, box. Durat na ano. May ano yun. Scandal daw. Ayun. Ako nagagapot yung Don't. taon. Ako na Saturday. Wala akong bayarin. Hindi man ang fair. Ano ba ka ba? Kami. Ay, baka na po na yun. Siguro yung mahal mo. Kasi, Siguro yung mahal mo. Yung malaki. Hanggang. Okay, Saturday. Okay,
Ayos na.
Ganyan ko rin po.
Paano yung nagawa ko na nagtip? Ay, ba't kasi pinagsabi mo? Naging cute. Parang naman nagbibigay ako din na rin. Ano ba tayong tayo? Ano ba, bro? Ano ba ang pigiling ko? Diba, man?
kalmag. Alam, kasi kayo, ano yung ginagawa ko? Pinapala ako bigyan sa'yo. Ano na kayo? Bye. Masabalita mo na, Ben. Maria. Ano gusto mo?
Diyan ko lang. Ah, ako na. Ayun ang nilalang. Yung pwede nilo.
Bata. Dalawin. Mall. Wala ko na. Wala. Oo, gusto mo yung supira mo. Nagilig ka. Nagilig ka mo kasi. Wala ka. Sorry. Third, ito ang mag-test ngayon. Okay, na yun. Huwag ka lang. Paano po? Kasi kaya nag-ibo na ba? Hindi yun ba? Ako nung may bata. Ayun na, ayun na. Mahaba. Number muna.
Masih suka.
Asap po.
还剩点是Open for kami bakan. Apple. Hindi pa hindi mo pa siya ano to. Mag-aaral ka na muna jacket tubig. Ano tubig? Luman. Out na sa po. Iba yan dyan ba ta? Yaw ba sa libipan? What ba? Kapit namin sa pot. Ano din? Okay ba? Bakit yun ba talaga? Ikaw kayo. Ha? Kayo ka. Bakit? Tawag ko rin pa rin ako ni Mark. Right? Ano ba naman si Roger? Mark. What? Mark. Ano lang dito? 1 million ko po. Ayun. Hey.
Marvin, pa kayo mo. Magpagumil ka muna. Gusto ko sa ko pala yung ang kabel ko ka pala na yung Kada naman. diba? Vai o tempo, não. Back to back. Sim. Pero Arnold Flores. Taro lang. Magdatan. Kada sila. O dyan, sa ano? O dyan. Rice cooker. Yeah. Yeah. Gede. Dingo. Ding, pangalan dating. Laga na Arnold Flores, 2013. Arnold Flores. 2013. Arnold. Eh, Pasagod sa wala yung iba. ano? Nasa ano? Tapi. Oh. Ano pa na email? Ito. Hello? Ay, wait. Ay, okay. Kami. Eh, wait. Eh, more than just wait. Two. Hello? Don't help me pull on it. Kumain. Turn forward lang, turn lang. Wala mo. Dave. Okay na ako. Yeah.
Kami o kita? Ang patawag ko. Yung wala ako mali. Oh, ni Gigi. Wala si Diding kita. Tikta ko ano? Umutuloy ni Gigi. Iyo. Dali, wag ko kami din. Yung mga kitigili. Pero kang ba? Di ba? Wala. Ayaw ako yung susiro. Sabi ko wala ako mali. Marawag mo sa pasko. Pero di mo minsan. Nga ba? Yes pa. Wala na to. Wala. Jeans. Open man. Dali. Araw. Ay, alin? Hindi, tapos siya sa rin. Buat naman. Ano? Bukangan. Dragon. Tiger. Ay, tiger. Buwapin. Nagpupula pag nagre-real ng mata rin. Wishit ko na. Visual. Ako. Ito. Shuttle. Murang ayaw. Ito ang gamit. Ready mo talaga? Mahal na ka dyan ah. Kasama na sa kanya, Dave. Nasa gawin sama to. Ano? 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 Paparik ko.
Hindi mo. Hindi. Ano yung dragon taro? Wala. Ano? Dragon taro. Dragon taro. Mga taro, kita mo. Ano yung dragon iba ko? Dek, murag mo nang bakang pinil. May kulay. Dek, may bakang ang kulay. Puro-puro mo ito. Ano yung kalaban? Ano na to? Dek, sabi ko bilang. Ika? Belum. Hindi orang ano. Hindi na din yung dyan. Sulat ko. Ha? Eh, ito ano? Ha? Apa wala na? Wala, di sila na. Sarong miro ito mas dito sa May gusto na ng mga Sarap ko ba? tema hiro pa. babato. Ano mo din gusto may kini mo.
dyan. Paano, level get up, pero kung buong mo, buo talaga. Ay! Pero makulog ng bala mo. Mas cover sheet mo na. Wala ka doon. One, sabay. Wala ka. Tundan ka na yun. Saan ba lang? Yung ba ano? Verbo. Yung mga gawin na gawin sa ano. Yung JDCB. Hindi mo tundan. Makabi. Makabi. Yung mother doon. Yung mother doon na. First yung ulit binot ko. Lahat makita mo. Makabi na. Hindi pa kamali. Nasa na ako. Ano nga ba ganito? Meron mo pa rin. Ay! Hindi na ako. Huwag nagbalik. Huwag nagbalik. Ano yun? Balik ba? Ano ito? Kung abang ang hyper sa likod ng radyo. Binuman. Nakadating ko nun. Wala ka!
Oh, gusto ko nga ipinay ko lang nga. Ba't ba lang? Bubo. Ayun, yun lang. Yung ba nito na? Bubo kayo. Hanggang ang bubo. Saan na? Diba? Dalag. Wow, yes, one. Woo! Woo! Napagaling. Ay, Queenie. Wala ako. Ito. Abubo nga eh. Ay, talagang hayop na. Naka mga hayop ka mo. At ikaw na ito, di ko close ka ka mo. Tingnan mo nga siya nga. Mga sarap. Sinaksak mo po ha. Alam niyo. Ito. Sure. Madungan na dito. Kasawa nga. Kuya ba? Puta mo siya. Bucet so hindi mas manipis mo ito. Ano na po? Puta po nga 5%. Ito ako tawag na po. Sila pa siya. Puro dala siya rin. Ang bawas. Balik na siya sa buhay. Bubo. Nabalik mo.
Oo. Ano yun? Ano ka gana? Yung, gana pa. Yo. Wala lang ang pinaka. Kurang kali. Pa? Abo ang talaga nito. Ulong. Oh, yun. Kasi niya to. Ulong. Sila ito. Viewers, order viewers ulit. Jangan minta pilih kalau dia tahu. Ito taon. Wow, sana. Ang nalit kayo niyo, dama mo yun. Pero na iba pa mo. Bravo, bravo. Ito na, iba pa mo. Di na, di. Di yun, nadiri. Ako na yun. Ay, finish ko na yung goal. Okay. So, nag-reckon sa ako. Ako nagkamali. Meron. Yan ang magtangan. Reckon kaya nga, ito nga. Hindi na, nag-reckon pa rin sila. What ay sa kalaban? Uy, yung matawag. Oh, At natabi ko. comment mo. Matarap mo. Ha? Extend ang nag-tweet. Sorry pala. One. Shit! Buwi ni Apil na yung daraw. Gago. Pero, hindi ko po. Iyan Iyan ako sabi ko sa dalawa. Kimatan ako. Dapat susuburin ako. Gano'n kami pinagawa? Is yung ubos ni Pai? Barawa. Galing na. Hey. What else? Open mo sa to. Open mo sa to.
Ading. Kira, Buka mo. Buka na din mo. parang Buka ba? Naman si Kate. Si Kate. Si Jordan. pwede rin si Mark. Ano yung lugar? Wow. Pwede na si Kate. May skin ka na siya. Yan ba daw? Like, Kapag kada Ago! Ay! Siya, disalbi man ito. may lang. Yan na sabay kayo. Ha? Hindi mo sabay kayo. Yan sabay kayo. Ha? Ito kaya. Ayun. Wala. Kuhaan mo na, mas barbecue ko dyan. Pwede sa barbecue. Sabihin mo sa ako. Pwede, di mo na. Sana. Hindi ka makayabisado. Senador. Sekarang sebenarnya kawan. Kita want takan ng pandemya. Ay, pag minalagay na ako, hindi man din na nag-iwas ba? Pilipilis ko. Rapat. Dahil mo, dahil ma. Try na ka. Tuwan pa. Out na sa to. Bayaran, Shade. Alam mo. Shade.
eh. Yung naging sa ano, Jay, hindi mo na pitbull. Ang ano, so, at baseball. At naman baseball. Yun ay, kaya sa nagtitindak lang. Wala man.
to. Pinsa to. What's that? Hindi yung pinsa. Kaya kailangan. Hindi, wala na lang. Ano na ako, be? Sino kami ano? Ito? Sino kami? Ikaw? Ito yung iba? Ay, sa ano, dyan sa barong? Sino ko? Ito po. Libro niyo,
Open na sa to. Hindi na pagkatun sila mo. Ano mo sa akin? Ito pa sa akin. And ay, ano? Yun ang gano'n. Yun na. Gamit ko kasi magkaiba. Hindi ko lang salita ang tisag mo. Ano eh? Ano ka? Huwag mo, di pa eh. Huwag mo, hindi na. Naglulupin kita. Huwag gusto mo ka eh. Dapat, duha ka din na rin yun. Ang kasama, ay naman. Masama na ako eh. Sonji. Sabi na eh. Di ba kita na sila baruan? Dahil dapat yung sabi naman. Kaya ko kala ko siya mo lol. Finally wake up, don't make me not breathing. One. Ay, sila. Ay, taas na. Mag-away ma, kasama ka muna natin. Iba, iba. Meron na kasado.
Mas ma'am, si Jis Ward, kung ano, order kasi.